Hi guys, it's me Ronan and welcome back to my channel! What's up nerds? How are you guys doing? Kumusta naman yung week nyo? So, kumusta naman kayo guys? Okay naman ba? Peaceful naman ba yung week natin? Masaya naman? Wala naman tayong mga anxiety attack or panic attack lately? That's good, no? Ako, medyo okay naman ako. Hindi siya yung talagang kagaya nung last week na medyo talagang I'm shocked. Life update guys. We're planning another day tour with my partner and friends. Yung normal na mga kasama ko. Diba last time, umakyat kami ng bundok. So, I'm not sure if I'm going to do that again or not anytime soon, no? But of course, we're going back to our first love, which is the beach. So, I'm excited. So, sana matuloy ito this month. The thing about this week, hindi ako masyado nakapag-exercise. Wala masyadong physical activity, which is I hate myself for that. Medyo kulang ako sa cardio this week. So, hopefully, within the weekdays, makakapag-exercise na kahit man lang makapag-jog or whatever. Diba? Importante yun, guys. Kailangan, especially ngayon, ang taba-taba ko. Tingnan mo yung itsura ko. O pala, excuse the cup kasi I'm trying to grow my hair. Guys, yung buhok ko, hindi ko na talaga siya mapapahaba kasi kalbo or panot-panot na siya. So, I'm trying to grow my hair. Medyo, para siyang mapa na para ang pangit yung tingnan. But I'm using a medicine na nabili ko. We'll see kung mag-work. And kung mag-work siya, of course, nire-recommend ko sa inyo. So, para sa atin dyan na yung challenging na yung hairline. Ang haba na ng hair. So, ayan. Butch na butch. Yung muna yung look ko today. So, anyway, what we're going to talk about right now, of course, we're going to talk about anxiety for all of you guys there na who's waiting for this video and who's following this video. Thank you nga pala for all of those messages. Again, I'm humbled and I'm grateful at the same time that I am able to reach out to you guys with this video and I'm able to help you guys. Somehow, sinishare ko lang naman yung mga experiences ko, kung ano yung mga pinagdaanan ko, yung mga ganyan. And to think na marami din sa inyo na nakaka-relate, no, dun sa mga videos na to. Thank you for reaching out. Subscribe kayo and give me a like, give me a comment, whatever you want to. Follow nyo ako dun sa YouTube channel para naman mag-grow tayo. And share nyo rin, especially those people na hindi pa nare-reach out, yung mga nasa province dyan na medyo hindi nila alam kung anong mga pinagdadaanan nila, which is yun yung mga nare-receive kong mga messages lately, no? So, hindi nila alam kung anong mga dadaanan nila. Hindi nila alam na anxiety yon or whatever. But, lito sila sa mga nangyayari. But anyway, let's do our best. So let's punta na tayo sa topic ng anxiety, health anxiety. Well, you know, yung anxiety naman, meron naman talaga tayong anxiety sa buhay natin, di ba? Nagkaka-anxiety tayo, especially dealing with our everyday life, dealing with difficult people. Ngayon pa lang nagkaka-anxiety na ako. Iniisip ko kung paano ko dadalhin yung geranium oil ko sa MRT kasi nga bawal. Yung mga liquid sa MRT, di ba? Ang haba-haba na ng pila. So, I'm thinking of mag-grab na lang ako or magbabus na lang ako, whatever, or magka-cab. We'll see. Kasi nga, of course, we have to follow the rules. Ganun talaga. Huwag na tayong magrason. Kasi nga, they're doing their best to para di ba, yung bump threat or whatever. Anyway, that's not the topic. Segue lang yun. So, yun lang. So yun. Mga simpleng bagay, nagkakaroon tayo ng anxiety. Pero, of course, when you say anxiety disorder or health anxiety, that's excessive. O yung hindi na normal na nararamdaman mong anxiety. Yung sobrang-sobra na siya, na naapektuhan na yung everyday life mo, naapektuhan na yung personality mo, naapektuhan na yung buhay mo, di ba? So, ano ba yung mga normal cause ng health anxiety?
Of course, there's a lot depending on sa tao. Kasi bawat tao, iba-iba rin mga cause, di ba? Pero ito lang yung mga general na mga causes na I listed at least 5 sa na tingin kong nag-apply sa akin na it could apply to you as well. So, yung una is, of course, stress. Mga stressful events, stressful situation. In general, no? So, mga stressful events or mga kung anong nangyayari sa atin sa work, relationship, family, yung mga sobrang nakaka-stress. Yung sobrang stress na talaga siya. One way or the other, yung mental natin, yung mental health nag-give up. So, nakaka-cause siya ng anxiety at kung ano-ano man. So, yung mga stress yan, una yan, number 1 yan, guys. So, wag nating i-underestimate yung stress as much as possible. Kung stress tayo sa araw na to, let's find a way in that day to unwind, to relax. To at least release yung stress na yon bago tayo matulog. Kasi nga, para hindi siya magkaroon ng effect doon sa system natin, no? 'Di ba? Importante 'yon. So 'yun yung pinaka as of now, 'di ba? Kahit nga ano-anong klaseng disease ano siya, parang cause din yung stress, especially nowadays. So 'yun yung una, and then of course number 2, childhood trauma. Kalimitan sa mga mental health issues. Kasi when you were a kid, hindi mo pa naiintindihan kung ano yung mga na-experience mo. Alam mo lang siya na sobrang bigat siya. Alam mo na na-traumatize ka. Pero hindi mo naiintindihan yun. So nandun lang yun siya sa loob. Dito sa atin sa Pilipinas, na parang, wala, okay lang yan, you'll be fine. Parang ganun lang. Unlike dun siguro sa mga first world country, may mga clinician, may psychologist, they have professional to help you. Di ba? May mga child psychologist pa nga sila doon. We have it here, but of course, it's not, parang hindi siya normal sa atin ng mga Pinoy na pag mayroong mga pinagdadaan yung bata, dadalhin ka agad doon sa mga therapist na yun. Di ba? So, normal din, doon lang yun sa loob ng bata hanggang lumaki, and then you reach your 20s and your 30s, and then dun, boom! Tsaka siya nag-manifest dun sa buhay mo. It could cause anxiety, bipolar, or kung ano-anong klaseng mental health issues. Diba? So mga parents dyan, I'm not a parent, but I have mga niece and nephews. You have to take time siguro to talk to the kids, diba? Especially pag yung mga merong mga trauma na na-experience yung bata. So, yun yung number 2 na nakikita ko. And then number 3, yung mga family members natin na mayroong mga warrior, na mga may mga health anxiety. Then it could, kasi parang nakaka-apekto din. Parang say yung mother mo, very siya, may health anxiety siya. Parang in a way, parang hereditary. I'm not sure, pero parang nakakahawa. Parang, kasi yung mom ko, kasi yung dad ko, kasi yung kapatid ko, warrior siya, about ganito, ganyan. So, parang naapektuhan na rin ako, parang ganon. It could be a cause. So, parang ikaw na rin, naging sensitive ka na rin dun sa mga, or at the same time, hindi mo naiintindihan yung mga, parang you have poor understanding dun sa mga sensation ng katawan natin. So, na-interpret natin in a negative way. Kasi nga, yun yung mga sinasabi ng ating, let's say, nakakatanda or ng ating parents or meron tayong kapatid na gano'n. Guys, by the way, excuse the ingay dun sa labas. May construction doon. And I'm just using my phone. So, yun, it could cause, no? Especially when you're living with that kind of person and then you grew up na parang yung mental mo, na-adapt mo na rin yung yung traits yung family members mo na yun na gano'n. So, parang ikaw, gano'n ka na din. It could cause. And then, of course, nandun na yun sa katawan mo. Nakaka-stress din yun at the same time, di ba? So, number 3 yun. Yung mga family members natin dyan or mga sinasabi-sabi ng mga nakakatanda. So, it's very important na to educate ourselves first bago tayo conclude na ganun talaga na may sakit na talaga tayo na kahit wala naman talaga. Yung mga past experiences natin na
na parang dealing with yung mga serious illness. Di ba, let's say, yung lolo, let's say, in my example, no, so, in our family, my grandfather died kasi na-stroke siya. So, he lived like yung parang paralyzed for a long time before he died. And then, my father died, pancreas naman yun. Then, yung mga tipong ganon. So, ikaw din, within yourself, nasa isip mo na yun, yung parang, ay, baka mamaya magka-stroke ako, or pancreas problem ako, or magka-heart attack ako. So, yung mga mental na pabalik-balik na yun sa isip mo na it could mangyayari sa'yo kahit hindi pa naman. Or kahit hindi naman, kasi depende naman din yun sa lifestyle mo. Pero of course, history, it matters, di ba? Kahit nga, pupunta ka sa magpapacheck up ka lang, titingnan yung history mo, na may history ka ba ng high blood, may history ka ba ng cardiac arrest or whatever, heart problem or stroke or di ba, tinitingnan din yon. So, for those who have health anxiety issues, excessive yun ang bumabalik-balik sa isip natin na, nga yung ano ko, ganyan-ganyan, parang may ganito na rin akong symptoms, baka magka-stroke na rin ako, baka magka-heart attack na rin ako, or baka magka-aneurysm na rin ako kasi may ganito akong symptoms, kasi yung pinsan ko, or kasi yung tito ko, or yung lolo ko, may ganyang sakit. Di ba? So, it could cause, it is a cause, in general, di ba? Nakakaloka yun. For me, isa din yun sa for me ha, applicable sa akin to kasi nga my grandfather died, excuse, with stroke, kasi na-stroke siya. So, number 4 na yun. And then, of course, the last cause na nilagay ko dito is yung, of course, every person, iba-iba naman yung mga personality natin. So, there are people like me na meron talagang worrying personality or warrior. Kasi ako warrior talaga ako ever since when I was a kid. So, konting ganap na parang parang hindi siya kaaya-aya for me. Wino-worry ko yun. Even though nung let's say, ay, ang sakit ng maulo ko. Nagwo-worry na ako doon. Mga konting bagay na worry ko siya. Wino-worry ko siya, which is dapat, let go mo lang yan, di ba? Pero wino-worry ko siya kasi nga part ng personality ko yun, ganun talaga ako. So, in a way, cause yun ng pagiging, now that I'm having this hypochondria na, or health anxiety. Kasi warrior talaga ako. Let's say, masakit lang yung ulo ko, nag-worry na ako, ayun, yun na, andun na yung anxiety ko. Andun na yung anxiety ko, nag-take over na siya, nag-hyperventilate na ako, feeling ko, matutumba na ako, nahihilo na ako, mga ganong feeling, kumbaga. The funny thing lang is pag nangyayari siya in public places, but actually guys, I'm not sure kung kayo din, but for me, parang if ever na nagkakaroon ako ng anxiety in public places, nakokontrol ko siya, it's because I'm in public places. Let's say, iniisip ko na, may mga tao, so nakikita nila kung ano yung mangyayari sa akin, kung matumba man ako dyan, may a-assist sa akin. Or let's say, nasa MRT ako, or nasa somewhere, or nasa mall, may a-assist sa akin. Whereas kung I'm alone, or I'm in my pad, ako lang mag-isa, mas matindi yung impact ng anxiety sa akin, mas matindi yung atake ng anxiety sa akin pag ako lang mag-isa compare kung nasa public places ako or if I'm with someone, no? So, nakakatulong din yun pala. So, I'm not sure kung kayo ganun din. So, that's why I'm always saying here na have your loved ones or a family member, yung pinaka-closest nyo na friend, BFF nyo, your husband, your partner, to know that you have health anxiety issue or you have anxiety in general. So, they'll understand or, of course, hindi naman talaga nila na iintindihan kung ano yung nararamdaman mo, pero at least they know what you're experiencing, di ba? Hindi yung
sila din nagpanic kasi nag-anxiety attack ka. So, hindi nila alam kung ano nangyayari sa'yo. Nagpanic sila, edi dalawa na kayo. Yun. And then, of course, as I've always said din before na know your trigger. Though, most of the time, hindi natin alam yung trigger. For me, wala akong trigger pag nagkaka-atake ako. May mga trigger na alam ko, but there are times na wala talaga. So, at least yun, alam ko yung mga trigger ko. Yung stress, trigger ko yun. Pag sobrang dami kong ginagawa, pagkatapos yun, sure yun. Pagkatapos nun, sure, windang ako niyan. And marami akong mga trigger. Let's say, hindi ako nakatulog. Let's say, 4 hours or 5 hours lang yung tulog ko. Paggising ko yun, tapos hindi na ako nakatulog pabalik, ayun, trigger sa akin yun. Yun yung mga trigger ko. Kasi nga health anxiety, hindi ka nakatulog, masakit ulo mo, tapos maliligo ka, ano mangyayari sa brain. Mga tipong gano'n. Ano siya, yung parang wala akong control. Yung isip ko lang mismo kung dire-diretso siya, may sarili siyang buhay na dire-diretso lang siya. Tapos parang ikaw, ay, oo nga, ayan na, inaatake ka na. So, yun lang. So, yun yung mga causes na naisip ko na parang na-experience ko somehow, no? Pero of course, depende din yun sa mga sa inyo kung ano yung kung ano yung nakaka-relate sa inyo ng mga cause. Kung ba, it's very important to understand kung saan ito nanggaling, kung ano yung pinanggalingan nitong health anxiety issues natin. So, research nyo rin kung ano yung mga sa tingin yung pinanggalingan or cause ng health anxiety ninyo. Of course, hindi naman lahat tayo dito pupunta sa mga psychologist, di ba? Aminin na natin. Sino ba sa atin dito na talagang pumunta na dun sa mga psychiatrist na talagang parang regularly. Kung meron man, hindi lagi. Di ba? Isang beses, isang taon. Kalimitan sa atin dito, wala talaga. So, never talaga tayong na-diagnose. I'm not diagnosed as well. So, as I've said, I'm not a severe case. I don't know anything. So, guys, kung meron kayong symptoms na nararamdaman, it could be an anxiety issues. It could be related to your anxiety issues. It could be not. So, I don't know. Di ba? It's better to go check a professional. Go have an overall check-up para matingnan talaga na yung nararamdaman mo or what you're having is really anxiety related or health anxiety related or hindi talaga siya serious illness. 'Di ba? So guys, I hope na nakatulong somehow yung video na ito. Hopefully next week we're gonna have another one. But anyway, that's it for today's video. Thank you so much pala for subscribing. Thank you so much for following me in this journey. And hopefully as I become better with my anxiety, na of course yung pinaka-goal natin dito is na mawala yung anxiety natin, na maging totally okay na tayo, no? Sana tuloy-tuloy, na pareho-pareho tayong maging okay. And of course, whatever you're having, if you want to share something, put it in the not the description, but dun sa comment section below. Tell us your story. Of course, parami din out there na makaka-relate dun sa story mo. Anyway, thank you guys. Thank you so much and you have a wonderful week ahead. And of course, you're great. Always remember that you're doing fine, you're okay, you're healthy, you're fine. It's going to be a great day. It's going to be an amazing day. Let's be grateful, let's be thankful that we're alive. Of course, guys, you always choose life and choose happiness. And of course, every day when we wake up, don't forget to smile. Thank you. Bye for now.